Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na palaging nag-upload sa inyo para magamit po inyo. Sa mga mahilig lang po sa mga ganitong usapin, sana po huwag paki-skip po at dito nyo po lang po malalaman ang mga orasyon na aking binabagi sa inyo. Ito po ay magagamit po nyo sa mga manggagamot. Kung gusto nyo huliin po ang masamang espiritu, may sisilid po sa buti. Sana po magkalimot mag-subscribe, mag-like and share, and pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ito ay maganda po ito kung gusto nyong mahuli po ang masamang espiritu, masisilid sa buti. Basta pag gumagawa po kayo ng usapin nito, ay dapat po ay palagi kayo nakapudir, bakod, balabal, pundo, para may protection po kayo. Ito po ay yung pamamaraan po ay magdasal po ng Ama namin, ang Baginong Maria, Aluwalhati at sumasampalataya. Ang pamamaraan po ay maghanda ng maliit na garapon at buksan ito habang nagdarasal ng Ama namin hanggang sumasampalata ay isunod po ang paghingi ng gabay sa Diyos Ama na isunod ang orasyon. Narito po ang orasyon. Ukau ramu upaliya hayila pu umaruya swahu. 3 beses po. Kahit dahan-dahan lang po, basta hindi kayo magkamali. Ito'y usaling pabulong ng 3 beses. Uha, siya uramu, upaliya, hayila, pu. Umaruya, su, waphu. Uha, uramu, upaliya, hayila, pu. Umaru ya swahu. 3 beses po usalin po. Usalin pabulong at makakaramdam mo na may hangin na dahan-dahan na at takpan mo agad ang buti. Pagkatapos matakpan, pumunta ka sa lugar na walang makakita at ibaon ito ng malalim o di kaya ay itapon sa malakas na agos na papunta sa gitna ng dagat. Para hindi na po bumalik, ay itapon nyo sigurado po sa mga lugar na walang makakita na talaga nakabaon na malalim. At sa mga pwede po itapon po ito sa mga malalakas ang agos na papalayo. Ang ganda po ito. Sa mga naniniwala lang po dito, sana po wag mag-skip po at mag-subscribe, mag-like and share para palagi kayo updated sa aking susunod na video, at pindutin niyo rin po yung bell icon. At shout out po sa inyong lahat. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at palagi magdasal sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At gagabayan tayo kahit saan man tayo naroon. Tiwala lang po tayo sa ating Amang makapangyarihan sa lahat. Siya lang po ang ating mahingi ng tulong. Wala nang iba. At kung gagawa po tayo ng kabutihan rin po ang isusukli sa atin, at marami pong darating na biyaya sa atin. Kung gumawa po tayo ng masama, kasamaan din po ang darating. Yan po ang turo ng Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Set out po sa inyo lahat. Makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ano po. Makaingatan po palagi ang aking mga binabagi mga orasyon para makatulong po sa inyo. Sa malalakas po ang loob lang po ito. Kung kayo po ay medyo mahina pa sa
spiritual, huwag nyo pong gawin to kasi napakalakas po ito. Mararamdaman po nyo pag inuusal nyo po yung orasyon, mararamdaman po nyo sa hawak-hawak po yung buti na parang may pumasok na hangin, takpan nyo agad. Yan po yung masamang espiritu na gumagambala sa pasyente. Salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Bye po.